may muntag raw sa Domingo karon. So adlaw pang timpahuway pero kami kayo gyapon sa Domingo o adi ako karon ilang agalon lundi. So ikadahanan ni nga sakyanan kay sakyanan nga katong Daewoo 1998 model. Dispatcher na kasi kay okay na. Ito kay nganda so nanasad siya bago nga sakyan multi-cab. Ang problema ni kay kuan ng dili mo andar kay wala itarong supply nga gasolina. Kani nya ang pandaron istingan na mga lingkuhan din sayang ilaw sayang karburador. Okay? O nanaday ko YouTube channel available mo pwede mo bisita dito sa akong YouTube channel nya ayaw lang skip mo mga ads para namin pangpalit gatas lahin ko na mo ni nya bisita lang among trip mechanic sa YouTube channel. Okay? Walang gasolina ayaw umandar kasi walang gasolina. Hanapin natin. Okay, andar yung motor niya. Ito natin kung mayroon ba siyang gasolina na lumalabas. Pero gumagana naman ito. Check lang natin. Sige, on. Walang gasolina na lumalabas eh. Okay, off. Okay, umaandar yung kanyang pump pero walang gasolina lumalabas. Bago pero hindi ayaw gumana. Wala yung walang lumalabas. Isa na yung bago ng one pump sa bagong pump pero okay, so mo ni among napalit nga bago mga usar yung adlaw nga gamit na mo ani. Oo. Ning kagar siya, palyado na siya. Mo karon na amo ning gitan-aw. Kini may di na gid gana gi direct na mo diri wag gid suyop o gasolina. So ito yung palit na mo. Replacement na ni siya. Kita naman nato sa color. Kaning gid mo ay sulit ni siya. Tingnan nato pandar kung gusto ba yung suyop sa yang hangin dire ay tingnan nato yon yan ayan muna na ang yang kuan yang gasolina yan nagagas na gyud siya kontra ganina nga gi-direct yun nato wag gyapon nagagas o confirm na nato nga ang problema gyud niya ay fuel pump o nalipay gyud kami nga kita na namang problema. Okay, so itaw na namo para maanda na to. Okay, tara. Oke, nana. Otro. Pandara. Oh, nana, op. Yon. Ganda. Naman, return man yapon. Ha? Nag-return man. Atas ya? Oo, to. Kenapa? Pero di yun nga nakakusga. Mura na siya. Okay, normal na siya. Ital balik kau.
Okay na kayo to? Yan. Yeah. Okay kayo? Ano guys, kung taas lang inyong minor, kung taas lagi ng inyong minor, pwede ta ma-adjust dire. Pwede siya ta ma-adjust dire. Dire. So unahon na to yung adjust na to dire. Kaya taas yung minor, tanaw, makita naman nato nga taas yung minor. Okay? So mag-adjust na dire. Ayan. Eh mao na siya sa accelerator. Direct man dito sa yung accelerator. Pwede ra nato ni adjust dire oh. Minor na siya. Oh. Sagad na siya. Na. Ayan na nato ugtan. Kaning ugtan na nato ni diri. Okay na yung timplada niya. Ayan. Open cheese din na kayo open. Katong open. Ito sa ilaw. Okay. Sige na nato ni ugtan diri. Ayan. Kung kulang pa ito sa minor, pwede dito ma-quantity sa iyang gasolina, maning gasolina. Tapos para sa hangin ni siyang adjustment kini. Kani. Para sa hangin, ang kini para sa gasolina. Sa kakusgo na yung gasolina yatag, ano siya, pwede siya tamo-adjust sa kakusgo ng hangin nga yatag ato. So, okay na kayang minor. Ito lang pala. Off-road para double stick na ako. Off-road para one click ba. Okay. Back. Okay, one click. Nana ba? Tabon-tabon. Daghang salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimutan sa pag-subscribe sa aming pinagmaingat sa nila. At least makatabang na sa mga nagkinanglan. Advertise ay skip. Ag-advertise ay nasa skip para pang na may panggatas. May panggatas ba? Yan. Ano yung kulan? Tanaw natin na ito guys. Ito nga yung pinan yan. Pwede ka mag-lead yan. Ano? Nakastik? Oo. Yan ka mag-trip. Ang iyang sakyanan, andar na yun. Daghang kay salamat. Agalon. Ano yung Agalon nga pinakagahi? Kani mo ni bus amo. Oo. Bus amo Pridoy. Shout out nato si Juan, si Lord Jose. Solid supporter na mo sa YouTube channel. Okay na po yung kanyang sasakyan. Ayan, umaandar na. Okay, well, ayaw kalimutan sa pag-subscribe sa aming YouTube channel guys, and like, daghang salamat ha. Bye. You know? Yara.